Hindi hadlang ang kapansanan. Ito ang pinatunayan ng mga kabataang may kapansanan sa Pangasinan sa kauna-unahang Eat Challenge for Youth with Disabilities. Dito nagsama-sama ang mga kabataan mula sa Urdaneta City, Alaminos City, Asingan, Santa Barbara, Rosales, Bayambang, San Fabian, San Quintin, Lingayen, Mga Tarem, Benmale at Bulinaw. Nagpasiklaban ang mga kalahok sa kategoryang e-tool o ang paggamit ng mga computer document programs. Nasubok rin ang bilis ng mga ito sa e-life o ang internet searching. Ang mga nagwagi ang magiging kinatawan ng probinsya sa National IT Competition for Youth with Disabilities sa NCR sa ika-26 hanggang ika-28 ng Hunyo. Libreng check-up, manicure at pedicure naman ang hatid ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa mga empleyado ng Kapitolyo. Ito'y sa Beauty Care and Wellness Day na aktibidad ng Kapitolyo. Bawat empleyado, sinuri ang timbang, blood pressure at mga vital signs. Paraan kasi ito upang matiyak ang maayos na kalusugan ng mga empleyado. Katuwang ng pamahalaang panlalawigan sa aktibidad ang mga salon owners at iba't ibang medical clinics. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.